thank mm -hmm. you Good morning everyone! Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Roel Camia mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada para po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos ngayong umaga. Welcome po sa Tinig ng Pag-asa. Mga minamahal na mga kapatid, ikaapat na araw na po ito ng ating pong pagtalakay sa subject na Finishing the Race. Ito po ay paalala at sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo. 2 Timothy chapter 4 verses 6 to 8. Ganito po ang ating mababasa. For I am already being poured out like a drink offering, and the time for my departure is near. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Now there is in store for me the crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, will award to me on that day. And not only to me, but also to all who longed for His appearing. Pagpalain nawa ng Panginoon ang pagkabasang ito ng kanyang banal na salita na sa araw pong ito, patuloy po nating tatalakayin at atin pong pag-aaralan. Natalakay na po natin sa subject na ito, mga kapatid, kung inyo pong babalikan yung nakalipas na tatlong araw, uh, I started doing this Tuesday, Wednesday, Thursday, at ngayon po ay Friday na, huling araw na po ng Tinig ng Pag-asa sa linggong ito. At uh, bukas po ay wala po tayong Tinig ng Pag-asa. Ganun pa man, ay kung gusto niyo balikan yung mga naunang lesson natin in regards to this subject, balikan nyo po, mag-backtrack po kayo, makikita nyo po ito sa Tinig ng Pag-asa uh, YouTube account, makikita nyo rin po ito sa Tinig ng Pag-asa Facebook group at sa... Facebook page. Ayan. O kaya naman, kung pagtsatsagaan nyo punta kayo sa timeline ko, mag-scroll lang po kayo at makikita nyo rin po doon ang tungkol sa lesson na ito. May tatlong bagay na po tayong tinalakay at ang una po nga rito ay pinakita natin ang katotohanan. Sabi ni Apostol Pablo na like uh, the, the, the life is comparable to a race. Lahat po tayo sa buhay na ito ay katulad ng isang mananakbo. Lahat po ng bagay na ginagawa natin is part of the race that God entrusted to us. We need to finish the race. Hindi po po pwede tayong tumigil, hindi po tayo pwedeng manghinawa, hindi po tayo pwedeng uh, huwag nang magpatuloy. Nakakapagod ng takbuhin, iba-iba ang mga pasanin, iba-iba po yung ating mga pinagdadaanan, hindi naman laging smooth ang ating lakbayin sa buhay na ito. May mga pagkakataon na We need to hurdle, we need to to go uphill at iba-iba pa. Minsan ang daan ay mabato, minsan po ay madulas, no po? Kaya sa buhay na ito bilang isang paglalakbay o isang takbuhin, may mga bagay tayong kailangang gawin. Una, we can run two ways. It's either we run the wrong way or we run the right way. Meron pong proseso ang pagtakbo and we need to obey the rules of the race in order to win and in order to finish the race. Alam niyo po, sa nakalipas na tatlong araw, tinalakay ko na na in order to run the race properly and to finish the race, we must run uh, with, uh, we must refuse to be distracted when we run. Na, natalaki ko po yun ng Tuesday. May mga distractions sa pagtakbo, hindi po ba? At kailangan po natin itong pagtagumpayan. That was discussed last Tuesday. Wednesday, tinalakay ko po na in order to run the race, well, remember the reason and the reward why you run. May mga dahilan po eh. Dapat po sana, dapat po mga kapatid, ang nakapagbibigay sa atin ng enthusiasm to run the race is the reward, the purpose. Ano po ba yung layunin natin? Ba tayo tumatakbo? Ano po ba yung papagising sa atin sa bawat umaga? Ano ba yung nagbibigay sa atin ng motivation para magtrabaho? No, ito ba internal motivation, external motivation o eternal motivation. Diniskas ko po 'yan nung nakaraang Tuesday. kahapa uh, Tuesday ba o Wednesday rather? Uh, kahapon po Thursday, diniskas ko naman yung katotohanan na when you run the race nakakapagod. Meron pong meron pong bagay na talaga namang sa panahon ng buhay ay nakakapagbigay sa atin ng pagkapagod. Kaya nga po napakahalaga ng endurance, hindi po ba? we need to challenge ourselves to endure and to run with perseverance. Pero darating pa rin sa kabila ng ating endurance at enthusiasm na tumakbo ang panghihina. Kaya nga po ang pangatlong mensahe, kahapon po ito tinalakay, we need to renew ourselves. When I must renew myself on a daily basis. At tinalakay po natin doon, hindi naman masamang mapagod, hindi rin mapa masamang magpahinga, ang masama ay tumigil. No? When you are tired, then rest if you must, but do not quit. Isaiah 40, binabanggit niya no, those who wait upon the Lord, they will renew their strength, and they shall mount up with wings like eagles. They shall run, sabi Puron, and not be weary, and they shall walk, and they will not faint. So yun po yung challenge, na po, kahapon, renew your strength daily, renew yourself daily. Ngayon pong araw na ito, ang akin naman tatalakayin pang-apat na nahamon in order to run the race properly, we must resist to be discouraged. I must resist discouragement. So yun po yung pang ar Sorry, nasisinok po. Okay. Eh. Pang-apat, I must resist discouragement. Sabi po ni Apostol Pablo sa Galatians chapter 6 verse 9, and let us not be weary in well-doing for in due season we shall reap if we faint not. Mga kapatid, mga kapatid, sa atin pong takbuhin sa buhay, napakahalaga po ng encouragement. Napakahalaga ng crowd. Kaya nga po ang madalas na nagtatagumpay sa mga uh, event, let's say sports event. Kapag nasa home crowd mo ikaw, kapag nasa hometown, di po ba yung basketball, palitan yan eh. Kapag yung, yung NBA na kayo na NBA kapag po finals na minsan isang game doon sa sa court noong kabilang panig sa court naman noong kalabang panig sa susunod na game so ganun po yung ginagawa kasi po may advantage yung home crowd kasi po itong home crowd they can cheer you up they can give you encouragement they can boost your moral kapag pagod na pagod ka na pwede nilang sabihin na na, magpatuloy ka pa, papalakpakan ka pa at minsan yung palakpak ay nakakapagbigay ng boost para ikaw ay magpatuloy. Pero mga kapatid sa buhay natin bilang mga mananampalataya, sa atin pong journey na ginagawa sa Christian life araw-araw, hindi po lagi na nakakatanggap tayo ng encouragement. Minsan nga po may mga tao pa na inaasahan natin na magbibigay ng encouragement pero sila pa yung nagsisilbing discouragement. And we know the story of David. Si David po ay uh, isa sa pruweba nito. Natalakay ko na po ito noon sa inyo. Ano po? Nung si David ay lalaban sa gulayat, pinagtatawanan siya ng mga taong malapit sa kanya, yung kanyang mga kapatid. Dinidiscourage pa nga siya. Sinabi na anong ginagawa mo rito? Ikay tagapag-alaga lang ng tupa. Dapat nandun ka. Gawin mo na lang yung, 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 yung iyong trabaho, kung saan ka inassign, doon ka na lang. Stick to what you're doing. And minsan, many people in our lives are like Eliab, like that one, like that that person who will discourage you. Most of the time, kaya hindi mo naaabot yung potential dahil sa mga tao na nagsasabi na hindi mo ito kaya, na hindi mo to magagawa. Alam niyo po mga kapatid, kung ako po'y nakinig sa mga taong nagpayo sa akin tungkol sa pagpapastor, hindi po ako naging pastor. Yung mga taong malalapit sa buhay ko, they don't even encourage me to be a pastor. They want me to serve the Lord, they want me to be a Christian, they want me to a good to they want me to be a good person. They want me to read the Bible, they want me to to preach. They want me to serve the Lord, but they don't want me to become a pastor. Yung naninicontact ko, ko, they don't want me. Kasi una nga eh alam naman natin yung katotohanan pag yung anak mo magaling sa math gusto natin maging maging engineer. Pag magaling magdrawing gusto po natin gawing arkitekto. Pag magaling magsalita eh gusto natin uh, either magartista o o maging politiko Pero yung listahan ng pagiging pastor huli po yan sa listahan natin eh. Pag yung anak natin may kapansanan baka sakali o anak magpastor ka na lang. O yung mahina yung ulo, mahina yung uh, utak sa mathematics at mahina sa sa ano tawag doon sa comprehension magpastor ka lang, lang anak kaya even sa service and even to the giftings we give the lord yung tira-tira kaya maraming pastor ngayon mga tira-tirahan na lang yan eh. kita niyo yung iba yung mga kapatid niyan engineer yung iba niyan teacher Misan po marami nagpapastor pangit man pakinggan pero totoo po ito marami hong nagpapastor kasi wala na lang kakayahan kumuha ng ibang kurso kasi po ang pagpapastor, pwede kang kumuha ng scholarship, sponsorship dahil ang mga simbahan nag encourage mag sponsor para ikaw ay magpastor. Desperate move. At napakarami hong nagpapastor ngayon dahil lang po wala nang mapasukan at walang kakayahang makapasok sa universidad. Kaya ang option nila, pumasok na lang sa seminary, gawing tuntungan ng seminary para kumuha ng iba pang kurso. I have seen a lot of that. Masakta na ang masasaktan. Masakta na yung mga nasa Unida Biblical Seminary ngayon o saan mang seminaryo. Kung nandyan ka talaga dahil tinawag ka ng Diyos para sa ministeryo, patunayan mo sa sarili mo at patunayan mo sa Diyos na kaya ka nandyan dahil gusto mong maglingkod. Pero many, wala na lang option. Wala na lang ibang, wala na lang ibang paraan. I may sound to be a discourager right now. I may sound to be somebody who will discourage those people. Pero if you are going to look at it on the other side, I am not discouraging you. I am challenging you to run the race well and to run the race properly. Kasi pagdating ninyo sa tunay na laban ng buhay, pagdating na ninyo sa tunay na ministeryo, ito yung unang problema palang naglulundaga na paalis at pabalik at umaayaw na sa ministeryo dahil hindi naman talaga tinawag kundi mga naitulak lang at wala na lang ibang opportunity kaya nandun sa ministeryo. I have seen a lot of pastors. Minsan nga ho mga kapatid, pangit niyang pakinggan eh. No? Mga mali motibo kaya nandun sa ministeryo. Kaya nasa ministeryo dahil gusto nila ay kasikatan, katanyagan. Yung iba po mapagsamantala. Meron po mga misan yung mga sorry no. I have no I have no problems with the gays, with the lesbians. Decision nyo ho yan. Bahala kayo sa buhay nyo kung gusto nyo gawin nyo mga bagay na yan. Pero sinasabi ko sa inyo, alam nyo po ba ang struggle ng mga bakla at mga tomboy? Kakaiba po yan. You can, that is a struggle kasi matinding ano yun eh, matinding urge yun eh. Pero alam nyo po mga kapatid, nakakalungkot lang, hindi nila ito napaglalabanan. Ang mga lalaki naman, meron ding pa pakikipaglaban tungkol sa mga bagay na yan. Ang mga babae meron din pakikipaglaban tungkol dyan sa desire na yan. Pero iba ho ang desire, marahil na kanilang ipinaglalaban kasi po ito ay bawal. Bawal sa moralidad at bawal po sa salita ng Diyos. Pero binabanggit ko lang to kasi may mga nakakalusot na mga pastor, na mga bakla. At ang mabigat nito kapag naging mga pastor na mga nagsasamantala, Sasabihin ko po sa simbahang unida, may mga baklaring pastor. At sila po hindi nagtatagumpay. Misan sumasa, sumasabit, sumasabit. Misan ito totoo, itago lang po yung iba. Hindi na lang ibinurgar. Pero ngayon po kailangan itong ilantad para maka, maka, makaiwas, makapagtago at hindi maging biktima ang mga miyembro ng mga pastor na ito. Ayan, nakakarinig sa akin mga unida. Ako, may pastor palang baklang unida. Kilala nyo naman eh. Alam nyo naman kung sino ang mga yun eh. Pero tayo, hindi na natin to pinapansin. Hinahayaan na natin. Ang leadership, hinahayaan na lang ito. Nakakapagsamantala tuloy. Malungkot, no? Pero in order to run the race, mga kapatid, balik tayo sa topic natin, naligaw na naman ako, no? we need to run the race with endurance and resist discouragement. Balik tayo doon sa hindi po ako in-encourage in magpastor. Pero the only encouragement I have is the desire in my heart and it was given by the Lord for me to do. It is a passion, an undying passion in my heart. Kaya po mga kapatid, ganito ako katapang pagdating sa pangangaral ng salita ng Diyos kasi alam ko, hindi ang mga magulang ko ang nagtulak sa akin magpastor, hindi ang mga taong nakapaligid sa akin na nagtulak sa akin magpastor, ni ako ayokong magpastor pero ang Diyos inilagay ako sa layuning magpastor. Maybe the reason is para maging ganito ako katapang sa pangangaral ng Ibanghelyo. Dahil bumbuo ang paniniwala ako sa sarili ko God entrusted me this kind of a ministry. I was made by Him to run this kind of race in my life. Alam niyo po mga kapatid, ako mismo sa sarili ko, maniwala ko kayo, meron po akong nililigawan nung araw na malapit na malapit sa puso ko. Gusto ko po siya. At ang sabi ko sa kanya, tinatawag ako ng Diyos sa ministeryo. Ayokong magpastor. At dahil gusto kong mabigyan ng magandang buhay, yung nililigawan ko na yun, no? Ang sabi ko sa kanya, palagi ko, pag ako nagpastor, hindi ako mag-aasawa. I will not enter into a relationship if I will become a pastor. Kasi nga po, naisaksak sa isipan ko, yung pastor ay hindi kayang bumuhay ng pamilya. I was discouraged. Sabi ng tatay ko, kung magpapastor ka, huwag ka na mag-asawa. Dahil kung mag-aasawa ka, hindi na kita kayang pakainin at yung magiging anak mo. Dahil ang paniniwala ng tatay ko habang buhay niya akong magiging pasanin kung ako'y magiging pastor. Kaya, hindi ko naman po pinagsisisihan. No? Kinukwento ko lang itong bagay na ito. Yung pong nililigawan ko na yon alam ko po gusto niya rin ako. Alam ko po, deep, deep down in her heart, she wanted me to be a man of his life. Pero simula po nung sinabi ko na yon na hindi ako mag-aasawa, no? We separated. No. Naghiwalay po kami noon. Pero iba ang plano ng Diyos eh. Iba plano ng Diyos sa kanya at iba plano ng Diyos para sa akin. Ang ibibigay pala sa akin ng Diyos bilang asawa ay ang ay ang aking may bahay na mauunawaan ang pagiging isang pastor sa lahat ng aspeto nito. Naunawaan yung pangingibang-bansa ko para mag, mag, mag maging isang misyonero, Maunawaan ang lahat ng ginagawa ko bilang manggagawa ng Diyos. So there are there are many discouragement in life. We must resist those discouragement. And if I am going to make it to the end of the race, if I am going to fulfill the purpose I was made, sabi po ni Pablo sa Galatians chapter ah uh, chapter 6 verse 9, ang linaw po noon, let us not get tired of doing what is right. Ginagawa niyo po ba yun? Do you ever do that? Do you ever get tired of doing what's right? Napapagod po ba kayo sa paggawa ng matu matuwid? Sa paggawa ng mabuti? Minsan nakakapagod, lalo na po kung walang naniniwala sa'yo. Minsan po nakakapagod kung walang sumusuporta. Minsan po nakakapagod sa halip na yung suporta'y tanggapin mo, discouragement pa. Mga kapatid, kung nakinig po ako sa doubting critics, kung nakinig po ako sa mga discouragement, wala pang simbahan ang unida sa Canada hanggang ngayon. Pero buti na lamang po sa takbuhin iniatang sa aking balikat, hindi ko pinakinggan ang mga discouragement na ito. Kukwento ko po sa inyo mga kapatid, I have a lot. Pumunta po ako dito sa Canada, wala pong pangako ng sweldo. Pumunta po ako dito sa Canada, walang pangako ng support. The only support that I have is the salary that I have in the Philippines as a general evangelist. Karapatan ko yun. Kung ipagpipilitan ko, karapatan ko yun. Sweldo ko yun eh. No? At ako po ay general evangelist hanggang nandito na po ako, general evangelist po ako. Pero alam niyo po mga kapatid, sana nakikinig kayo at sana mamulat ang mga leader sa Pilipinas. Alam niyo po ba mga kapatid, tatlong buwan pa lang ako rito? Sa mga meeting nila sa direktoryo, ano po sabi nila? Hirap na hirap silang pirmahan. Ang maliit na sweldo ko, alam niyo po kung magkano yung 13,000 pesos. Pinangako nila na ibibigay nila sa akin yon bilang suporta sa akin mag-iina. Bilang support sa akin mag-iina kasi wala pong trabaho ang akin mag-iina. Wala, pong, wala na pong trabaho sidang Dang, nag-aaral ang mga anak ko. Wala po akong sweldo nung una akong dumating dito. Paano nila bubuhayin yung pamilya ko sa Pilipinas? Marami pong hindi nakakaalam nito pero gusto ko pong marinig ninyo para maunawaan nyo naman ako, ba't ako ganito? Ba't ako nagsasalita ng ganito? Alam nyo po, sabi ng General Treasurer nung araw, hulaan nyo na kung sino siya. Sabi niya, hirap na hirap akong pirmahan ang cheque ni Pastor Ruel. Alam nyo kung magkano yung 13,000? Akin yun, karapatan ko yun. Pero ano sabi niya? Hirap na hirap akong pirmahan ang cheque ni Pastor Ruel kasi nagsusuport tayo tayo ay third world country pero nagsusuport tayo sa first world country. Kita nyo yung mindset ng mga tao na inaasahan mo na magiging encouragement mo. Tingnan nyo yung mindset ng mga tao na akala nyo magiging support nyo. Kung pinakinggan ko sila, wala pong unida dito sa Canada. Gasino ko nang palitan yung pangalan ng simbahan dito. Sana ginawa ko nilang itong iglesia ni Ruel o iglesia ni Kulapu. Huwag na sana Iglesia Evangelica Unida de Cristo. Dahil wala, ako na akong wala ako na akong ko na ako suporta. Wala ko na ako encouragement. Ayoko sanang sabihin itong mga bagay nito pero kayong mga unida na nakikinig sa akin ngayon, ngayon maiintindihan nyo kung ba't ako ganito. Tapos, lagi na pong ulat, eto na mga simbahan natin sa Canada, we have five, six churches in Canada, Lumalago ang gawain natin sa Canada. Nakabili na po ng bagong building ang simbahan sa Canada. And they are claiming now all the glory and all the praises. Pag-uulat sa asamblea, ang dami na nating gawain sa Canada. Praise the Lord. Salamat sa Diyos. Dahil ang Diyos ay sumama sa journey namin dito sa Canada. Pero I don't receive encouragement to those people malungkot. Pero kayong mga nasa pamunuan ngayon ng simbahan sa Pilipinas, tingnan nyo kung papaano magtrabaho at gumawa outside of the Philippines. Tapos ngayon gusto nilang pakialaman ang gawain dito. Galit sila sa mga pagpapasya na meron kami rito. Alam nyo po, ang Canada ginawa ko obispo. Tanungin nyo po yung mga leader dyan sa Pilipinas kung kinikilalin nila akong obispo. Salamat po sa mga sa mga nakikinig ng tinig ng pag-asa, tinatawag po ninyo akong bishop. Pero wag niyo pong gagawin yan at iparirinig sa Pilipinas. Aawain nila kayo kasi wala po silang pagkilala sa gawain dito sa Canada. They don't even recognize our pastor as pastor. Yung pong si Pastor Jay Gayas ng Fox Creek, tawag nila kapatid na Jay. Hindi nila matawag ng pastor kasi hindi po nila ordinadong pastor. Pasensya na po kayo mga kapatid. Pero ang topic po natin kasi ay encouragement at hindi ko po yan nakita, hindi ko po yan naramdaman, hindi po yan ipinadama. Pero it doesn't stop me from doing the work of God. Pero dumating po ako sa panahon ng discouragement. I was so discouraged. Gusto ko na pong umuwi sa Pilipinas at harapin yung mga taong nagdi-discourage doon. Gusto ko pong umuwi sa Pilipinas araw ng asamblea at iulat lahat ang mga bagay na ito. Sabihin sa lahat ng mga miyembro ng UNIDA kung anong nangyayari sa likod ng leadership. Ito po ang katotohanan. Magalit na po kayong lahat. total naman, matagal na kayong galit. Pero ito po ay broadcast all over the world. I want you to hear this. And I want all of you to know what is really happening. Antindin ang tindi ng politika kahit po sa loob ng simbahan at yung mga tao na sa halip na dis encouragement sila po ang nagsisilbing discouragement. Yung mga leader ng simbahan na sa halip na mag-encourage ng kapwa mga pastor ay sila pa yung mga hindi nag-encourage ng pastor. Marami hong naglilingkod ng na mga manggagawa ngayon dahil lang sa sweldo at dahil lang sa pera. Napakalungkot na karanasan. Napakasakit na karanasan. Pagkatapos ng sermon na ito, ng mensaheng ito, katakot-takot na basher at panonoorin na naman ang bidyong ito sa Board of Directors. And I hope mapakinggan ninyo itong lahat at imulat ang inyong mga mata sa mga bagay na nangyayari at sa katotohanan ng inyong mga paglilingkod. Nobody can stop me from saying the truth. Hindi ko kayo tinutuliksa, hindi ko kayo binabanatan, itinatama ko lang ang mga maling pangyayari at mga gawaing pinaggagawa ng maraming mga leaders. You are not an encouragement. You are not an encouragement. Kaya, alam niyo po ba ang discouragement is very deadly. Discouragement is a deadly enemy of your life mission. At sasabihin ko po sa inyo, dumaan ako sa depressing stage, sa discouraging stage ng buhay at ministeryo. Dumating ako doon sa point na I almost quit. Alam niyo po, mas madali sa akin na magtrabaho na lang dito sa Canada eh. Mas madali po sa akin ngayon na kumuha na lang ng isang full-time job. I can even get a part-time job aside from my full-time job. Ang dami ng trabahong pwede akong pasukan. Ang dami ng trabahong pwede kong paglingkuran. Pero deep inside kinukurot ang puso ko dahil alam kong hindi naman ako doon tinawag ng Diyos. And I would like to tell you this. I came to a point of discouragement. Discouragement. Buti na lang na realize ko na it was the enemy's intention. It is one of Satan's favorite tools. Because it works so well. It works in me. It works in me. Pakiramdam ko po doon, pinabayaan talaga ako ng Pilipinas. Hindi ko lang naman pakiramdam, totoo naman yun eh. No? Imagine ninyo mga kapatid, gaano? Ngayon nyo lang po ito narinig. Gaano kaliit yung 13,000 para pansuweldo sa akin, para sa aking mag-iina, hindi nila naisip. Nung umalis ako sa Pilipinas, walang pag, walang pagkukuhanan yung aking mag -ina. Hindi ko po yung sinasabi sa mga kapatiran dito dahil during that time, hindi pa naman sila totally lapat na lapat sa, sa Unida. Hindi naman nila halos kilala na ang Unida. Yung mga miyembro dito, hindi naman mga Unida. Pero I kept it to myself. Hindi ko po ito sinabi ngayon ko na lang po ito sinasabi para maging tama na yung mga bagay na hindi naiintindihan ng Pilipinas. Para maintindihan nyo naman po paano kami nagsimula dito sa Canada. Para maunawaan ninyo na ang Pilipinas ay walang masyadong ginawa. Kung meron man, siguro na itulong sa akin ng Pilipinas na tulungan ako sa pagsusulisit ng pamasahe ko papunta rito sa Pilipinas, papunta rito sa Canada. In fact, half of or most of my airfare, sagot pa rin ng Canada rito eh. Pinag-chip in chip in ang mga kapatiran dito eh. Nakakalungkot lang po mga kapatid. Pero ito po ang pangyayari. No? At sa panahon po ng no, matinding discouragement ko, sa mga panahon na yon, I was neutralized by Satan. I became ineffective. At dumating ako sa punto na Lagi akong galit. No? Yung galit ko sa mga leader doon sa Pilipinas na idadagdag ko sa mga miyembro dito. Napansin po ng mga miyembro yung aking attitude. Napansin po ng mga miyembro yung, yung kawalang ko ng gana sa ministeryo. At alam ko, it will sabotage me, it will sabotage the ministry, it will sabotage my life. And I ask God to help me to overcome these discouraging thoughts. Sa mga panahon po na yon, humanap na lang ako ng encouragement and that is where tinig ng pag-asa started. I started writing my daily devotion. I started doing my daily blogs. At sa Panginoon ko na lang po, isinisigaw, sa Panginoon ko po sinasabi, sa Panginoon ko iniiyak. Yung mga hindi ko matanggap na encouragement sa kapwa gagawa. Minsan po, malungkot itong realidad na po. Susulatan ka lang, kukumustahin ka lang pag magsusulisit na. Sorry ho, pasensya na po kayo. Kukumustahin ka lang pag manghihingi na ng, ng pampagawa ng building at kung ano-ano pang solicitation. Pero yung kukumustahin ka dahil aalamin, kumusta ka na, pastor? Kumusta na buhay mo dyan? Kumusta na gawain ng Panginoon dyan? Wala po yun. The Bible says you need to resist discouragement. Don't give in without a fight. And I had my own battle and fight towards discouragement. Alam niyo po mga kapatid, when I am discouraged, I am saying it can't be done. And that is exactly the opposite of saying I know God can do it. The Bible says you need to resist discouragement. Do not give into it without a fight. Nothing worthwhile ever happens without endurance and energy. Wala pong bagay na magaganap ng walang halong endurance, ng walang energy ang ibinibigay. Nothing worthwhile is ever easy. Walang bagay sa buhay na madali. Walang bagay sa buhay na mangyayari ng isang pitik lang ng daliri. Lahat ng bagay sa buhay na ito ay may halong pagtatrabaho, may paghalong dedication, may halo, may halo itong pagsusumikap. And God called us not to give up. Alam niyo po ba yung bato? When a stone sculptor is trying to sculpt a masterpiece, sa palagay niyo ba isang pokpok lang ng, ng malet ay buo na yung masterpiece? No. There's a lot of chiseling, there's a lot of hammering, and yun ay ginagawa ng isang uh, ano tawag doon? Stone sculptor in order to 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 fulfill and to do a a masterpiece. They have a lot of heating and heating, chipping and chipping, hammering and hammering. Nothing really worthwhile ever comes easy in life. Kaya kung ang buhay mo ngayon ay easy, tandaan mo, may gumawa niyan para sa'yo. If you are running the race easy, Somebody probably ran the race before you who made it easy for you right now. It's like, sabi nga kung maginawa buhay mo na hindi mo pinagtrabahohan, wag mo kalimutan may nagtrabaho niyan para sa'yo. Kung ang ministeryo mo ngayon ay magaang, sigurado yan, may nauna dyan na gumawa niya na pinagaang para sa'yo. At minsan po, lahat ng nagsisimula, lahat ng nauna, sila po yung humahawi at sila po yung gumagawa ng paraan para maging magaang ang buhay sa mga sumusunod. Amen? Alam niyo po, dalawang klase lang daw yung pastor eh. Isang pastor na nagbubuo at isang pastor na nagwawasak. Apo? Kaya, kaya yung simbahan na palit ng palit ng pastor, palipat-lipat ng mga manggagawa, it doesn't work. It doesn't work. Kaya, yung simbahan na hindi marunong magmahal at hindi marunong mag-alaga ng kanilang pastor, hindi marunong umunawa sa kanilang pastor, hindi marunong mag-encourage ng kanilang pastor, patungo rin kayo sa pagkawasak. Wala naman perfectong pastor. Wala naman pong perfectong manggagawa. Pero hayaan po ninyo na yung inyong pastor ay lumago na kasabay ninyong lumalago. Dahil wala naman ng pastor na hindi nagkakasala. Na hindi nagkakamali. Kaliwan na lang kung yung mga pagkakasala ay eh, talaga naman yung paulit-ulit na talamak na paulit-ulit pa. No? Palitan nyo na. Pero kung yung mga simpleng mga bagay, when it comes to leadership, hayaan nyo po lumago yung pastor ninyo kasabay ninyong lumalago. I want to say something to you. It may sound mean. And it's not mean. It's the truth. Siguro po, si Pastor Kamiya is the meaniest pastor preacher na rinig na ninyo. Because hindi naman ako kayang pigilin pagdating sa pagsasabi ng totoo. But I would like to say this. I would like to say this now with love. If you are discouraged this morning, kapatid, that is your choice. Naranasan ko po yun. Sa dami po ng discouraging, discouraging, thoughts na pumapasok sa akin, pinili ko po ang madiscourage. Pero alam niyo po, na-realize ko, it is a choice. It is my choice to be discouraged. It is my choice to be affected by those chismes. It is my choice to be affected by wrong accusations. Ang problema ko lang minsan, hindi ako mapigil na hindi mag-retaliate. Hindi ako mapigil na hindi magsalita. Lalo na nga po kung nakakarating sa akin. At kaya na naman ho ako ganito, may mga nakarating na naman sa akin. And I would like to tell you this. Minsan nakakapagod. No? <laughs> Minsan nga iniisip ko sarhana na kaya ang tinig ng pag-asa. Kasi po, kung ano yung mga bagay na sinasabi ko rito, may mga nagkukumentong mas magagaling. May mga nagkukumentong mga mas mahuhusay. Ayaw naman nilang mangarap. Pero mga kapatid, again, ang natutunan ko po sa araw na ito, if I am discouraged right now, it is because I chose To be discouraged. I would like to tell you, you don't have to be discouraged. Discouragement comes from thinking discouraging thoughts, and you can change your thoughts anytime. It is what you choose to focus on. And the reason is I purpose to choose my problems, to choose my weakness, to choose the circumstances rather than choosing Christ. Mahalaga po kung ano yung focus ng ating atensyon sa ating takbuhin. Mahalaga po yung tinatanaw natin ng mga gusto nating maabot sa ating pong pagtakbo sa buhay. You can choose instead of looking at the problem, to look at the, instead of looking at the impossible situation, looking at the disappointment, you can choose to look at God's goodness. Look on, look on God's goodness yesterday. Look at God's presence today. And look at God's promises for tomorrow. By, go, by, doing that, you don't have to be discouraged. And take note, it is a choice. Kung pipiliin niyo o hindi, nasa sa inyo po yun. Lagi ko pong pinapaalala, delay is not denial. Just because you haven't received the answer to your prayer, or the miracle yet, that doesn't mean God isn't going to do it. It means not yet. Malaki ang kaibahan ng no sa not yet. Maturity is knowing the difference between no and not yet. Between a delay and a denial. Sinabi ng Diyos, don't become discouraged, resist discouragement because they are going to delay your life. It will hamper your growth. It will hinder you from running the race. Some of you are going through some difficult times right now and maybe you feel like dropping out the race. Maybe you want to quit. Mga kapatid, naranasan ko na po lahat 'yan. Minsan po dumating na ako sa pagkakataon na gusto ko na pong maglaho sa isang lugar na tahimik, walang telepono, walang internet. Na yung ako lang munang mag-isa. Hindi niyo po ba napapansin kaya ako nahihilig sa fishing? It is not because I want fishing. Because I want the solitude. I want the quietness of being in the river. Ano ba naman yung sarap dun sa maghapong nandun ka, pinapanood mo lang yung fishing rod kung gagalaw. Pero minsan, it is not just the fishing. It is the tranquility, the quietness the moment that you are alone with God. Sa mga ganong panahon, sa mga ganong pagkakataon, nararamdaman ko na God is saying to me na I am with you. May mga pagkakataon na dumarating tayo sa sitwasyon na parang we can't take it anymore. Pero alam niyo po, ang laking bagay ng mga kaibigan ng mga kapwa manggagawa ng mga taong nagmamahal. Nung kami po ay nasa mga mabibigat na karanasan ng buhay during the time na yung finances ay parang kukulangin. Alam niyo po may mga pamilya na pupunta sa bahay namin kakatok, may dalang groceries. Dito po sa Canada, hindi uso love gift dito. Take note. Hindi po uso love gift dito. Madalang na madalang na makakatanggap ka ng sobre dito. Hindi ka kaya sa Pilipinas. Sa Pilipinas, eh, kamayang kami, May nakaipit. Eh. No? Para tayo mga... Ang mga pastor sa Pilipinas, parang mga traffic enforcer. <laughs> para huwag matikitan. Inaabutan ng... ng, ano, ng ng ano tawag doon? Ng padulas, no? Dito po sa Canada, hindi masyadong uso yun. Pero alam ko po, naranasan ko rin dito kahit hindi uso rito na yung mga kapatira natin dito ay naging instrumento ng Diyos dahil pinapaalam sa, kanila ng Diyos kung kailan namin kailangan ng biyaya. At dumarating po yung biyaya ng Diyos sapat sa tamang panahon sa kanyang kapanahonan. Kaya in reality, hindi po naman kami pinabayaan talaga ng Pilipinas. Kaya ko lang nabanggit yung mga bagay na yun kanina para lang matuto sana ang leadership yung mga nasa leadership. Na minsan, pwede namang pagaangin ang buhay at ministeryo ng iba, huwag na silang maging pabigat o huwag na silang maging discouragement. I would like to encourage those pastors, yung mga maliliit, yung mga mahihina, yung mga laging napagsasamantalahan, yung mga itinatapon na lang kung saan saan, hindi madistino sa magandang destino kasi wala naman silang kapangyarihang pumili. Just encourage yourself. Do what God wants you to do. Nagsimula po akong pastor bilang manggagawa. Hindi po ako tumingin doon sa influensya ng iba. Hindi po ako tumingin doon sa ididistino ako ng kaibigan ko. Wala naman po ako masyadong kaibigan no nagsisimula ako sa ministeryo. Nung nagsisimula ako magpastor, ang kaibigan ko ay ang Diyos at ang sabi ko sa kanya, Where you lead me, I will follow. At kung saan po ako dinistino, pinag-igi ko po ron sa tulong ng Diyos kung anong mga dapat gawin and that is where my influence as a pastor was given by God. Even my influence was given by God. At kung may mga naniniwala po sa akin, naniniwala po ako Diyos ang nagdadala sa inyo araw-araw para makinig ng tinig ng pag-asa. Dahil dito po tuturuan kayo ng Diyos at ahayaan ng Diyos na lumago kayo sa inyong pananampalataya at pagkakilala sa Kanya. Just do not allow yourself to be discouraged. Maniwala po kayo hindi. I experienced that. I experienced discouragement. But again, it is a choice. I choose not to be discouraged. So, I don't know, meron po akong isang natitira sa Monday na uli itong matatapos. 8.30 na po ng umaga, gabi na po dyan sa Pilipinas. At uh, sa Monday na po natin tatapusin ang series na ito, umabot po ito ng panlima. lima. Wala eh, humaba po yung aking mga kwento sa inyo. This is Finishing the Race chapter or part 4. At uh, sa Monday, we will discuss the Finishing the Race part 5. Amen? So dumako po tayo sa prayer mga kapatid May mga kahilingan po ako sa prayer uh, Mga minamahal na mga kapatid Meron po akong pinsan uh, Pinsang buo ko po ito Siya po ang panganay sa lahat ng aming mga magpipinsan Sa side ng nanay ko Siya po ang pinakamatanda oh Actually hindi naman siya ang pinakamatanda Pangalawa siya rather Uh, anyways, uh, sa kakang inong ko, uh, sa pinsang buo ng tatay ko ang kakang inong paredes, kapatid ng nanay ko ang nanay puste. Ang panganay ng nanay puste at ng kakang inong ay si Kuya Dani. Si Kuya Dani po ay uh, diagnosed of having cancer in the lungs. And uh, the only treatment available right now for him ay yung immunotherapy. At ito po mga kapatid na immunotherapy ay isa sa pinakamahal na treatment. Ang message po sa akin ni Ate Christy, yung asawa po ni Kuya Dani, it will amount to 150,000 dollars. Oh, 150,000 pesos per session. Yung po yung bayad lang dun sa immunotherapy. Pero pa yung gastos pagpunta sa sa hospital at kung ano-ano pa nilang gastusin. So, binabanggit ko po ang bagay nito. I would like you to include my Kuya Danny uh, sa inyong prayer. Uh, marami na pong dumaan na mga pangyayari sa buhay namin, pagkakasakit ni Dang, uh, pagkakasakit ng tatay ko na humantong sa kamatayan. I never ask. I never ask anybody from tinig ng pag-asa for help. But this time, na po, hindi po naman ito para sa akin. Ito po ay para sa pinsan ko, para po kay Kuya Danny. At uh, kung meron po kayong may tutulong mga kapatid or somebody na contact ninyo sa lang center or makakatulong para mabawasan man lang yung, yung kanyang uh, gastusin para sa hospitalization at sa kanyang therapy, please do help. No po? I am asking you to, to help him. At yung mga kapatiran sa Canada, no, I seldom uh, do this mahal po sa akin si Kuya Dani eh. At uh, sana po ay matulungan nyo kami sa bagay na ito para sa kanya, sa pagpapagaling at uh, pagpapagamot niya. Pakisama nyo po siya sa prayer, yung kanya mga anak. At, uh, by the way, siguro sinasabi ng iba, ay eh, mga nasa Canada, ika mga anak niya. Eh. No, tatlong anak niya nasa Canada, pero mga kapatid, sa panahon ito ng pandemya, wala hong maayos na trabaho yung kanya mga anak dito ngayon sa Canada at uh, nasa kabigatan po ng buhay ang kanilang sitwasyon but uh, again any help na maibibigay po natin kay Kuya Dani ay makakatulong po sa kanya but the best gift that we can give him ay is a gift of prayer stage 4 cancer po yun pero sabi po ng doktor sa Pilipinas there is hope at naniniwala po ako na ang hope natin lagi ay nasa Panginoon at ang hope natin ay uh, maiangkla natin sa kapangyarihan ng kanyang mga pangako at ng kanyang mga salita. So, kindly include Kuya Dani Lalo na po yung nanay niya, si Nanay Puste. Si Nanay mahina na po eh. And I don't know kung alam niya po itong bagay na ito. Pero, sama po natin sa prayer din. Uh, si Nanay Puste, sana po ay bigyan pa siya ng kalakasan para sa bagay na ito. Si Ate Esther Bautista, ay eh, may karamdaman din po yon Patuloy po natin isama sa prayer si kapatid na Debbie Bernabe, si kapatid na Jules Masalunga, yan po yung mga kapatira na na may mga cancer po sila. Yung pong aking may bahay ay dumaan din po dyan sa cancer uh, problem na yan. Si Kuya M.A. Paredes ay nagka-cancer din po, si Ate Tessie Paredes Chu, no? marami po na talagang uh, naandun po sa mga sitwasyon na ito at uh, mga kapatiran na nangangailangan ng panalangin. Let us include also si uh, yung si Baby Ayela, yung si Michael Almasar at ang kanyang may bahay. Pagpalain na sila ng Panginoon at patuloy na uh, ano tawag doon, kalinga uh, kalingain ng Panginoon at yung ating mga prayer request, sabihin po natin sa Panginoon. Naniniwala naman tayo ng ating Panginoon ay nakikinig. Manalangin po tayo. Ama, hindi po namin kayang pasunurin ka sa gusto namin. Amin pong hiling ay awa, habag, pakiusap na kung iyo pong pagbibigyan ng amin pong mga dasal ayon sa iyong mabuting kalooban, sagutin mo po ito. Lalo na po yung mga nasa mabibigat na karamdaman ng buhay. Yung mga pamilyang may COVID, yung mga pamilyang dumadaan sa kakulangan ng mga pangangailangang material, yung mga sambahayan na may mga problema, hindi lang sa material na bagay, kundi sa relational. Yung mga conflicts sa kanilang mga relationship. Sa iyo po namin itinataas ito. Lord, bigyan mo po ang bawat isa ng something that they can hang on to. Something that that will that will encourage something that will that will get rid of the discouraging thoughts tulungan mo po na mapili namin ang ma-encourage sa halip na ma-discourage umaasa po kami Nanarinig mo ang aming panalangin at ikaw po ang siyang magtuturo sa amin na ma-encourage ang aming mga sarili. Panginoon, humingi po ako ng tawad sa iyo. Kung lumabis ang mga bagay na aking ipinahayag, kung lumabis ang mga nabanggit ng iyong lingkod, ikaw po ang magpatawad sa akin. At umaasa po ako, Panginoon, na ikaw ang magiging magbibigay ng instrumento na ang mga salitang ipinahayag ay maging instrumento naman ng pagtutuwid. Alam po namin, Panginoon, na masakit ang iyong mga salita at minsan kailangan namin maunawaan at maranasan ng sakit para makitang meron kaming karamdaman. May it serve as an eye-opener to those who are serving you dahil sa mga benefits. Naglilingkod sa iyo dahil sa mga biyaya at gantimpalang personal na pakinabang. Tulungan mo kami na makita na ang paglilingkod sa iyo ay pagsasakripisyo. Na ang paglilingkod sa iyo ay pagbibigay ng buhay at ng lahat ng amin. Kaya po Panginoon sa oras na ito, ikaw na nakamamasid at nakakakita ng lahat ng ginagawa ng iyong mga anak. Ikaw po ang patuloy na sumubaybay, magpala at magingat sa kanila. Sa iyo po Ama, ang lahat ng papuri, lahat ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Magandang araw po, Atibid, Tabing. Pastor Ombi Lontok, magandang araw po sa inyo. Wow, ang ganda naman ng message si Pastor Lontok sa akin. I love you, Pastor Ruel. I love you rin, Pastor Ombi. At uh, salamat po sa inyong matapang na pangangaral. I'm praying, I'm praying always for your ministry sa Canada. Salamat, Pastor. So sundan niyo po yun si Pastor Ombi. Mabe-bless po kayo sa kanyang mga pangaral, sa kanyang mga tula. Ati Agi Victa, salamat po sa inyo sa patuloy ninyong pagtitiwala. Ayun, salamat daw sa boldness sa pagsasabi ng tama. Kapatid na Dave Chua, magandang araw sa iyo. Kapatid na Agire JS, magandang araw po sa inyo. Welcome po sa Tinig ng Pag-asa sa mga bago lang pong pumasok sa atin pong channel. Uh, magandang araw kapatid na Ai at pagpalain ka ng Panginoon. ganadin din kay Eric, patuloy na kalakasan at kagalingan. Magandang araw kapatid na Rolly, ka Marjorie Almasar, magandang araw sa inyo. Good morning Daryl. Sabi po ni Ate Mir na sapitan, praise God that you continue his work. It is really very hard to start in a foreign country. Talagang sa Diyos tayo aasa sa kanyang promise. Seek first the kingdom of God and all things will be added unto you. Salamat po, Ati Myrna. At uh, ganun din, magandang araw kay Cez Garcia. Pagpalain kayo ng Panginoon. Ang kapatid na Lani Tulagan. Maraming salamat, Pastor, sa magandang mensahe. Ang sabi ni Lani. at Leslie Tamundong. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Uh, Kuya Rodante Kerubin, uh, Pastor Harold Bersenas. Magandang araw sa iyo. Ate Ellen Gonzales, magandang araw po. Kuya Monching Gonzales, Nani Belen Ulaes, Pastor MJ Velasquez, pagpalain ka ng Panginoon. Ayan, uh, uh, sabi ni Pastor Ombi, tama po, walang perfectong pastor, hindi po tayo superman, lahat po tayo may kahinaan. Tama po yan, Pastor. Magandang araw, Atine Atineri Neri Cabral, kapatid na Connie Salmurin, magandang araw po sa inyo. Kuya Dario Terrible, magandang araw po. Magandang araw po sa inyo. Agnes Causaren, magandang araw. Randy, pagpalaing kayo ng Panginoon dyan sa Saskatchewan, mga kapatid. Ate Merdy Toledo, Ate Marie Cruz, magandang araw po. Uh, kapatid na Vanji, Hizon, Padul, magandang araw sa inyo dyan sa Grand Prairie. Uh, Pastor Benji Santos, magandang araw. Kapatid na Eric and Hazel Pacifico, magandang araw sa inyo. Kay Tards Arevalo, magandang araw sa iyo kapatid. I hope you're okay sa Vancouver at ang iyong pamilya. Pagpalain kayo ng Panginoon. Kapatid na Sani Angeles, magandang araw po sa inyo. Uh, si Bobet Basila, magandang araw. Kapatid na Romu, Romulos uh, kasulya magandang araw sa iyo kapatid. Pagpalain ka ng Panginoon. Uh, Ati Leste Tamundong, Nani Carolina Bukiran. Ayan, salamat po sa inyo, Nay. Alam niyo po ito si Nani Carolina, natutuwa ako rito. May edad na po ito pero... Isa po ito sa avid ah uh, followers natin talaga sa Tinig ng Pag-asa. Pagpalain po kayo, Nanay Carolina. Si Lily Camiano, magandang araw sa iyo, Bunso. Ati Mayra Paredes Libertino, Ati May, magandang araw po. Brother Dong, thank you, thank you, thank you. Alam mo na kung ano yon. Maraming salamat. ah, uh, ganon din po kay kapatid na Nick Sarinas, ni Sarinas, magandang araw po sa inyo. Kapatid na Bernadette Causare, Nani ni Elong Santarin. Ate Evelyn Cameros, magandang araw po. Kapatid na Reynaldo Alcantara, magandang araw po. Mimi Isilia, magandang araw. Ayan. Ah. Kuya Larry Montillano, magandang araw po sa inyo. Sabi ni Kuya Larry Montillano, maraming salamat talaga Pastor Ruel sa matapang nyo pong pangangaral. I'm so proud of you po. Salute po sa inyo. Basta we love you po and God bless. Marami pong salamat. Thank you sa inyong mga encouragement. Mimi, sa magandang araw sa iyo. Uh, kapatid na Marlin Magtibay, magandang araw. Ganon din po kay Criselda Cuevas, magandang araw. Ate Elvie Paredes, magandang araw po. Nanay, uh, Ate Elisa Banasihan, magandang araw po sa inyo. Uh, Ate Marieta Escupin, sabi po niya, I admire the way you preach, Pastor. That's why lagi ko po inaabangan ng tinig ng pag-asa. Salamat po sa inyo, mga kapatid. Ate Nene Enriquez, ayan, sabi po ni Ate Esther, isasama po namin sa prayer ng Kuya Dani, Ito po, Totoo po na tanging ang Panginoon ng pag-asa. Salamat po. Thank you po sa inyo. Sabi ni Pastor uh, MJ Velasquez, thank you so much po, Bishop. <laughs> Nakikibishop ka na rin, patay ka. Praying po for you and your endeavors. May the good Lord bless you, keep you, and sustain you. Salamat, Pastor. Ganon din po kay Marie Avisto. Uh, magandang araw. Nani Yoli Kirubin, magandang araw. Uh, sabi ni... Sabi ni Kuya Sayas, yes, Pastor Well, I remember the days when I work as administrative secretary ng direktoryo sa Unida noon sa Tondo, Moriones. Magandang araw, Kuya Sayas. Hindi ko alam kung ano yung remembrance mo, pero I hope it's okay. Ati Nelia Ramos, magandang araw po sa inyo. Uh, Ati Delia Magkawas, magandang araw po sa inyo. Pagpalaan po kayo ng Panginoon. Uh, Ati Obi Henido at Kuya Pete Henido, magandang araw po sa inyo. Ati Cora Dolor. Uh, Kuya Reynaldo Alcantara, magandang araw po sa inyo. Marami pong salamat sa inyong pananood. Ati Evelyn Cameros, kay Risa at kay Pastor Ernie Angustia. At kay Ate Susan Camunggol, magandang araw at kay Risa Fernandez. Yan mga kapatid. Merry Christmas po sa inyo. At uh, ano ba? Uh, date na po ngayon ay December 18. Happyong uh, araw na lamang po at Pasko na, isang linggo na lang eksakto at uh, Merry Christmas na. So, mamaya pong gabi, Friday po ngayon, mayroon pong simbang gabi. If you want to join, I will be sending you the the link for the simbang gabi. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Uh, good morning din po kuya Ernesto Fiasa. Pagpalain po kayo ng Panginoon. At uh, Merry Christmas po sa inyong lahat. So makikita kita po ulit tayo bukas uh, sa ganito rin pong oras dito po sa Tinig ng Pag-asa. So magandang araw at uh, ang Diyos na po ang magpala ng kanyang mga biyaya sa bawat sa inyo atang patuloy na mag-sustain sa atin sa takbuhin inilagay niya sa ating mga balikat. Ito po ang inyong lingkod si Pastor Noel mula dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada para sa tinig ng pag-asa. God bless everyone.